channel. So, for today's video is itatry natin yung DIY face mask using coffee and egg white. Titignan natin kung talaga nga bang nakaka-glow siya ng skin. But before we start, make sure to subscribe to my channel and click the bell notification para ma-notify ka whenever I upload a new videos. So, without further ado, let's get into the video. So guys, ang kailangan lang natin is coffee, which is Nescafe Classic Stick. Ito yung nabibili lang ng tingi-tingi. Ito yung mga tagdo-2, tagdo-3. Sa amin, presto. So ayun, at ang isa pa natin kailangan is itong itlog, which is ito. Ayan. Pero ang kailangan lang natin dito isang egg white. Isang bowl para paglalagyan ng egg white natin at isang brush. So, dapat guys, ang brush na gagamitin nyo is yung malaki. Hindi yung ganito lang kaliit. Kasi guys, nagko-consume to ng madaming time. So, umanap kayo ng brush na, alam nyo yun, yung malaki. Anyway, so yun, mag-i-start na tayo. First, ang gagamitin natin ay, by the way guys, kung meron kayong mga mixing bowl or spatula na pwedeng gamitin, yun na lang yung gamitin nyo kasi yun talaga yung dapat na gagamitin. So, ayan, ang gagawin muna natin is paghiwalay natin yung yellow sa white. So, ayan guys, napaghiwalay ko na siya at ito yun. Parang hindi nyo nakikita kasi basta yun, egg white siya. Tapos, ngayon, ang gagawin natin is ilalagay na natin yung coffee dito sa ating egg white. Pagsasama-samahin natin siya. And then, hahaluin na natin siya using your brush. So, ayun guys, malapit na siyang mag-mix together. Sige, haluin lang natin. Ayan, tapos na guys, kapag maging ganyan yung mixture niya, okay na yan. Okay? So, ayun guys, dapat maging ganun yung mixture ng DIY nyo. And then, yan. So, ayun guys, as you can see, meron ako mga pimple marks dyan, yung part na yan. So, ayun. Ayan, wala akong makeup dyan, which is lipstick lang. So, ayun, i-apply na natin siya at titignan natin kung ano nga bang mangyayari. Ayun yung before ko. Tignan natin mamaya yung after. So, ayun, ilagay nyo lang. Ayan, di ba sinasabi ko sa inyo guys, dapat malaki talagang spatula yung gamitin nyo kasi nga, napakaliit lang na yung nakukuha niyang, ay nalalagyan niya. Napakaliit lang na spatula yung kanyang, bango, may kape. Syempre, kape. By the way guys, make sure na malinis yung mukha nyo bago kayo mag-apply ng ganito. Okay, magilamos muna kayo. So, ayun guys, tapos na tayo sa first layer. Dadagdagan na natin siya. Dagdagan pa natin siya kasi parang nagtitipid eh. Bongga na natin.
ayun guys, hihintayin ko lang tong matuyo. And, I'll be back. Hi guys, I'm back. So, ayun, hindi na ako masyadong makapagsalita. Parang, ayun na, nagbibitak-bitak na siya. So, ayun, tuyo na siya after 10 minutes. So, ayun, ready na akong i-wash na natin siya. Hi guys! So, ayun, I'm back. So, ayun, kakatas ko lang maghilamos and tignan nyo naman, nag-glow yung face look. Oh my god, hindi kayo na-expect. So, ayun, para siyang nag-white ng konti. Alam niyo yun, yung parang pumuti pa ng konti. Ayun, so, siguro kung gagawin mo siya 2 times a week, siguro mawawala yung mga dark spot mo dyan. Yan, sa mga ganyan. So, ayun. Biruin nyo, sa 10 pesos, magkakaroon na kayo ng DIY face mask. So, yun. Affordable naman siya at saka sulit siya. Tignan nyo naman. Hindi ko yung na-expect to, promise. Kasi, nakakaganda yung egg sa face. Kasi, nasubukan ko na yun sa DIY face mask din. Pero, tissue yung gamit ko. So, ayun. Tignan nyo naman yung mukha ko. Sobrang glowy niya. Alam niyo tong product na to, napaka-promising niya. Kasi hindi mo talaga ina-expect. Kaya no? Oh my god, nakakatuwa. So, ayan. So, napatunayan nga natin na nakaka-glowing nga talaga siya. At nabibigay niya yung exact. At nabibigay niya yung expectation mo. Alam niyo yun? So, ayun. So, ayun lang guys. That's it for today's video. Hopefully you'll like it. Don't forget to give it a thumbs up and please subscribe to my channel. See you on my next vlog. Bye-bye!